boss, this is Suchi Buchumoto Vlog. Welcome again to the vlog. Woo! Sunday ulit. Alams na no? Basta Sunday ay fun day. Yeah. Nabis ko tuloy ito ah. Woo! My one and only MT-09. Yan, bahan na tayo mamaya. Woo! Yan. Medyo madami-dami tayo ngayon ah. Uy! Si Bossing oh. Mga pioneers of ABMC. Damn. Uy. Awan pa. Yan yung pinaka-legit na grupo dito sa Batak. Isa sa mga kauna-unahang grupo na nabuo dito, motorcycling group. So yan mga boss, we're headed to Pagudpud. Wala pang definite na plano kung anong gagawin doon, pero ano, bahala na si Batman. Na. Mga boss, parang naninibago tayo ngayon. Sa last video natin, ang gamit natin nun yung Hayabusa eh, 1300cc. Tapos ang gamit ko ngayon yung MT-09 na, ewan ko, nasanay yata ako sa 2 araw na gamit ko yung Hayabusa eh. Feeling ko ngayon ang gaan-gaan na nito. So ayan mga boss, kung mapapansin nyo, medyo mas clear na yung boses natin ngayon. Kasi bagong bili na yung bike natin, galing sa Shopee. Nung last video natin medyo basag tsaka ano eh, palya yung mic natin eh. Tapos sa part pa ng Pagudpud nahulog pa yung mic no. Ang saklap no. Pero ngayon okay na tong nakuha natin. Actually meron na akong ganito dati eh, pero ano lang, nasira lang. Kasi ano nga, nadusbar tayo nun, di ba? Mukhang nasobra na naman sa vape. Medyo late na, medyo maaraw na eh, medyo nafe-feel ko na yung init. And we're here at Lawag. And again, we're headed to Pagudpud. Wala na kasing ibang pwedeng puntahan eh, kaya no choice man. Wala pang definite na plano kung anong gagawin doon, pero ano, sige, Sunday rides eh. Kaya bahala na si Batman no? Sa ma-enjoy lang yung Sunday gamit tong mga motor natin. Kininana, nagbaran. Uy, wala din akong maisip kung anong topic yung sasabihin ko, kaya ano, enjoy muna natin yung ride, tsaka bahala na. So hanggang dito lang tayo, within the province lang. Gawa nitong di matapos-tapos na pandemya eh. Gusto ko na rin sana magpunta ng Vigan kasi namimiss ko na rin yung Sinanglaw. Although I think pwede na yatang lumabas, kaso hassle eh, madami pang requirements yung gagawin, kaya dito na lang muna. Budon oh. Traffic oh. Hello. Halos naka-NMAX na naman yung mga kasama natin today, pero okay lang yan. Basta maka-rides lang no. Sayang hindi umabot yung NMAX natin, hindi umabot yung mga pyesa eh, kaya hindi ko nagamit yung motor natin na NMAX today. Gagamitin ko sana ngayon para matesting if okay lang siya after the crash. Pero hindi umabot yung mga ibang pyesa eh, kaya si Kalabaw muna. Madami yung bumiyahe ngayon ah. Daming riders.
nagbudon niyo. Puta. Naggalis visit. Yun. Yeah. Ride safe mga Lodi. Nagbudo na po. So, stretch again. Pagagastay mambudo na po. Ay, agas po. Yung mga boss, you must be skeptical as to why we are still going out kahit nasa kalagitnaan tayo ng pandemya, no? Una mga boss, una mga boss, matagal din yung ilang buwan na natenga tayo. Hindi tayo makalabas, hindi tayo makagala, tapos mainit pa, no? Tapos mawawalan ka pa ng internet. So shout out PLDC. Sana umabot na yung fiber sa amin. Between us, it's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting down. Sana all boss, sana all. To get away, to see you again, see you again. A few inches later.